Patay mo na. Okay yan. Sarap na eh. Tanggal yung alak. Ay, may nangyayari. Gabi-gabi, 2 linggo na yata. Ay, bumaya. Papira. Ipon na yun, no? Hop! Hop, ya. Pundi pa. O, tama na. Mabubuhos lang yun siguro. Kaya nga. Always be home. This is your favorite easy listening music station across the nation. 89.3 Home Radio in Tacubay, 92.3 Home Radio in Pasco, 95.1 Radio in Naga, 94.3 Home Radio in Palawan, 89.5 Home Radio in Iloilo, 96.1 Home Radio in Cebu, 93.5 Home Radio in Cagayan de Oro, 98.7 Home Radio in Davao, 93 Home Radio in Jensen, and in Metro Manila, 97.9 Home Radio. Always be home. Pandarin mo daw, sir. Kung ano ang meron yan. Ay, daming bakal ah. Tinanggal yung pabigat niya rin. Hirap buksan. Tanggal ba? Matagal ihite, no? Ha? Matagal ihite. Halo, ba? Pwede na yan. Patayin mo na. Patayin mo na. Lumalagapak eh. Dito ka naman. Taraw ka. Surprise na. Papalitan yan. Tangkis ang bago niya. Alam, Ray. Hindi natin nalaki eh.
Kasi parang, nung mga gusto mga hindi ko kasi ako. Oo. Yan. Sana. Ano yan? Kasi ano pinagdala? Oh, kasi yung question nga. Kasi Ito sa smoke. Oo, hindi ka po. Ay, okay. Apoy. ano yung question? Oo, okay, na yung ano. Nara? Ay, ay. Oo, alias. Ay, dalawa. Ito na eh. Yan dalawa. Nandiyan sa atin. Sa luwan. Ayun. Okay, bandali na naman. Ano yung video ko dito? Kahit ako. Ano yan? Sabi bigyan sa akin. Kahit hindi ko kamay. Oo, siguro ko. Siguro ko lang ko. Ano ba yun? Yan ang gamit ko. Yan ang gamit ko. Hindi na. Ako lang. Hindi ko gamit. Ayaw ko bias. Kalau pakai waktu lagi dah. Karena dapat. Siapa kau dia? Oh, teman. Ini juga sudah lagi. Ini baru bisa. Yang Tadi mana aku bilang. Bisa. Mana? Ini ada. Sudah jadi ya. Jadi lagi kita lihat. Eh, macam ni kan? Pulsa. Ah, Sabi ko. kenapa dikit. Ada lihat. Oke. Ini na. Ini ko bisa di ko kan. Ano nang biyan? Ini kalau kita bangun, kita lihat. Ko dira ni kan. Ini kan. Oke, dapat. Tinggal kami. Huwag mo ikutin. Bakit? Mawawala sa akin ito. Yan. Oo. Yan, isi din naman yan. Ay, kita tahu niya. Ay, bang guys. Ah, besok. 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 Ano lumas, boy? Pili. Besok. Ito lumas. Ah. Ano ito nga ba? Ay, saan? Tumalagad ko. Walang sagawan? Marami. Dami. Bakit? Ay, bakit? Ito kasi pag dito, tawag mo na to. Tingnan ko na yan. At umagas na yan. Hirapan niyo naman. Ah, Kaya, kapag yan. ay, nandiyan. Ito na. Ito na. Doon na. Doon na. Yung maitim. Sige, go. Maitim. Ano ito? Ano ito? Muna. Ano ito? Ah, pwede. Muna na. Yan. Wala na, wala na. Ini kan begini kok. Oh, besok ikut. Ini kita. Tadi na, pati mo na. Wala. Takay. Sabi wala. Ay, mo gawin. Pwede dong wala. Ay, mo kaya. Okay na. Bilog ko ang. Besok. Mupira. Ano yan, hindi ka makikinis? Ah, kami dalawa. Kami dalawa dua. Sabi na ba? Nah, eh. Ini dua, ini. Ini lagi sini. Ini kamay. Ini kan kan. Di mana? Ini mana tadi? Nak kerja. Kalau sama kita ngerti. Yang buat apa? Ini kan nanti. Ini kan bilang itu bagus. Sampai mana? Dari sikat. Pwede nyuhat. Saan ko lang Ang kasali lima. Balat. Ano na? Ah, ito na. Okay. Mau kita satu. Satu itu. Sulit. Ini kan. Kita dapat pukul. Ini. Oh. Hindi, tapi yung student. Yung pagpang naman na. Sige na. Itu. Ano yung TV? Ilang? Di kailan. Ang nam, dari sini. Ini juga. Hindi ko siya. Ang dari sini. Pilih nga ko bisa naman. Sa liwalik. Ini kan. Bisa ito. Ito, nagagawa ko. Puro siya. Tinta. Pemirsa na. Kung saan ba? Sa liwalik. Tatang din. Ini kan jangan berapa. Ini kan jangan berapa. Ay, tampis. Ang lugi. Sa di sini. Ano? Ano rin? Singdan? Ah. Yung sa bato? Yung kumakaram nila. Sini-sini no, dito. Ano ko? Itu di sini. Dito. Ini kan kerja. Ini kan. Yung kumakaram nila. Ah, singdan kita. Yung dalawa? Ini. Pero kaya ko ngayon. Yung mali. Ini kan sampai dulu. Mali, ulo. Sa loob sila. Yung natin mo. Sabi ko dali. Yan na. Pwede. Ini. Hindi na talaga tanong. Sabi. Ini kan itu. So, yan. Sabi. Bakit natin? Bakit? Ini kan itu. Ini kan. Ako, wala ko yung dalawa. Masarap ka pa ano? Lugar ko talaga dito. Oo. Yung wala ko na. Oh, wala. Kaso na rin. Eh, sino ito? Saan? Sige nga. Pag ko siya, dapat yung bago. Yan. Kaya ito, ito na. Apat, yung bago tayo. Hindi naman, takot tayo. Hindi naman, hindi naman tayo. Ano, gagawin ka tayo? Sabi, nako, tayo, paano ba? Iyak naman yung gano'n. Ako pa mura. Buti lang. Ano ba? Malinis na sana. Ay, nakakasira pa rin ito. Sayang tuloy, oh. Pangalagyan. Pwede ito, ano ba yun, yung pampalingas? Patayin mo na. Dalawang nila eh, no? Oy. Patayin mo muna. Ano, pinagtan ko? Balik. Pwede, hindi ko pinagtan. Pag makita mo madilim yan, balik yung agad. Kasi di masana masisira yan. Ayun, ganito lang. O yan, o yan lang. Ayun, yan lang. Pero tago mo lang to. Nga, mabasagan ka. Patuloy ko na linis sila. Tago mo. Sampul ba, sampul na. Gawin mo na sampul na. Bago na.
Ilan, lakas. Sinamay ko lang yan eh. Ayaw mo mabuhos. Ito naman yung Wala na yung pang sahod mo, Ikar. ICR. Wala na. Tangin ng kamay ko. Pasmado. Ito na, ilayo. Laglag sa dagat. Ay, dumi na kamay ko ah. Sabay, nasa loob naman yung ano eh. Iba na kulay nito ah. G. paras lang sa sukat oh. Parehas lang sukat. Meron tayo pang hydraulic. Meron. Ultramax. Oh, wish ang brand, wish. Mura lang yan. 800 ang galon. Parang kalkita to. 4 liters lang yan. O kulang 2 liter pa. Ay, ang dalawang galon din. Eksakto ano yan. Ha? Eksakto ano yan. Oh. Alam na siya ba siya pag nagbabawas? Yung bako, meron din ang lakas yan eh. Apat yan. Oh, apat. Kalahati lang yung ano na. Wala din. Nakikita ba? Nakakatan ba dyan ang kalori? Hindi, estimate na lang. Antayin mo lang kalahati. Galing yan sila. Ang pagod yun. Hindi ko dami alam talaga ito. Gamo. Sabi nga ano. Sino? Yung partner ni Pwede ka siya? Pwede ka sabihin yun. Hindi pa sa gasolina to eh. Hindi ka ano. Kasi yung mama niya, kailangan ka sa pagkakas. Oh, ano lang yan. Kalahati na. Meron tayo pang hydraulic. Meron din. Ultramax. Oh, wish ang brand, wish. Mura lang yan. 800 ang galon. Parang pang 4 liter. ito. Yan. 4 liters lang yan. O kulang 2 liter pa. Ayun. Kaya nga 2 galon din yung Eksakto anam yan. Ha? Eksakto anam yan. Oh. Para may reserva siya pag nagbabawas. US galon. Yung bako, ganoon din ang langis niyan eh. Hindi mo naman. Apat yan. Oh, apat. Ay, kalahati lang yung ano na. Kalahati lang. Nakikita ba? May sukatan ba dyan nakalabay? Hindi, estimate na lang. Antay mo na ang kalahati. UST. Alam mo na din yan. Galing yan sir. UST. Pampadulas yun. Kita mo dami alam talaga ito. Yan mo. Sige, pampadulas. Sabi nga ano. Sino yun? Pwede. Yung partner ni Pwede ka siya? Kasi ano. Pwede sa gasolina yun eh. Pwede pala sa gasolina to eh. Pwede oh. Search mo. Diesel and ano. Kasi din ng mama niya, kailangan ka sa pag-first time. Oh, tanda na yan. Ipon na yun. Hmm. Hop, Hop, ya. punti pa. O tama na, mabubuhos lang yan siguro. Kaya nga. Ha? Hindi. Bukal eh. Ayos. Bukal kasing kamay eh. 231 para sa 206. Meron lang, no? Oo, meron na. Malakas? Oo, Pwede na, no? oo, tumatang siya. Hop. Ano ba yan to? Hindi, may battery? Dami ko isang palit yan. Hindi po kasang sira. Ano yung redentor yung kumain dyan? Ay, wala ko dito. Wala ba kung mini? Ano naman? Gano'n sa nabrot yun? Tinanggal yung takip. Ano ba tayo, hindi mo na gamit. Wala na pinta? Wala, wala yung kapang din. Parang mo, marunong ka pa sa engineer. Sabi nung kamutingan mo, binalik namin. Umayos. Ay, pala nakainit. Sago. O, di ba kanina pamanad? Sa tagal na yan, mainit na sana ano? Oo. Ganun ko siya, ano yan? Sige, ganun mo niya. Sige. Yan.
ikaw, tumama na. Oh, tumatama oh. Mainit pa kasi.